Okay, so this is to remind everyone that this is now being recorded. So today's lesson is a new one. Actually, it's not a new one. It's just a generalization of what we have learned before. Di ba dati, if you have two topological spaces, we have learned how to take the Cartesian product of these two spaces and get another space, okay, out of it. We have learned how to construct a topology on the new space by taking Cartesian products. In this case, meron ditong nakalagay na arbitrary products of spaces kasi this time hindi lang dalawang spaces ang kukunin natin ng Cartesian product. There could be more than 2. Pwedeng 3, pwedeng 39 spaces. No, paano kukunin yung Cartesian product nila? In fact, kaya niyong gawin ng Cartesian product a finite number of spaces, no, at a time. Ang issue dito is when we talk about an infinite collection of spaces, no, makikita nyo that it will be an issue kapag infinite collection of spaces ang meron tayo tapos kukunin natin yung Cartesian product nila. Paano yung ginagawa? So that's a very interesting topic. This topic is actually hindi lang interesting, this is also very abstract, so you have to listen carefully, no? Kasi medyo may konting difficulty kayong makikita, especially when products are infinite. No, kasi hindi siya, I mean, may mga bagay na nangyayari sa mga finite products, in particular sa mga finite dimensional spaces na hindi na totoo kapag ang space mo ay meron ng infinite na dimensions kagaya sa linear algebra, no? We will see that. Let's first recall, so ngayon wala mo ng topology, no? These xi's are just sets. Okay? So if these xi's are sets, I from 1 up to n, we can take the Cartesian product of x of 1, x of 2 up to x of n. Now the Cartesian product is written this way. Okay? Now if you want the shorthand form, the one that uses an operator, you can use this symbol instead. Dati kasi kapag additive ang nature, no, you use summations if you would like to use if you would like to denote additive stuff like this, no? Ganyan. Pero kapag multiplicative na, no, pag multiplicative na kagaya nito, we would rather use the symbol. This is the big capital pi, no? Yung summation kasi capital sigma yon, that stands for the sum. Now, ano laman ng Cartesian product na ito? The Cartesian product consists of all points wherein every point has n coordinates. No, kagaya dun sa sa linear algebra, no? Vector ang tawag nyo dito. Wherein, in this case, yung x sub 1 mo will come from capital X sub 1, yung x sub 2 mo will come from capital X sub 2, and so on. X sub n will come from capital X sub n. So lahat ng mga spaces, lahat ng mga xi nanggagaling sa xi. Okay? Wait a minute. Most of the times, but not always, yung mga sets na ito ay pare-parehas normally. No, halimbawa, if you take each one of these to be the set of all real numbers, let's say lahat ito R, no? We can take the Cartesian product of R with itself n times, and what you will be having as a result is the space Rn. Do you remember that from, this is your friend in linear algebra, no? This is commonly used even in calculus, no? I think. It is the n-dimensional real space, di ba? In general, if these sets, wala tayong real numbers dito, no, are all equal to a set S, no, let's say pare-pareha silang S, yung Cartesian product na ito, instead of writing this way, kasi parang ano to lumalabas para siyang, wait a minute,
lumalabas parang ito, magiging S, cross S, cross S, cross. Oh, to denote how many times you took the Cartesian product of S with itself, we will simply append like an exponent n, no? Pero hindi natin babasahin yan as an exponent. We just read it as Sn, parang Rn before. Okay? Am I clear so far? Yes po. Okay. Thank you. So the problem for today is the following, or I mean the main question for today. Let's say one has an infinite collection of x sub i's. This time, ang index ko hindi I, ang index ko ay alpha. And alpha is an index coming from a set A. Now this set A may be infinite, may be finite, may be anything. No? Ibig sabihin, yung collection of x alphas na ito could have any number of sets in it. Naintindihan niyo ba? Ang tanong dito, how does one define the Cartesian product of these x alphas? No? Ano kayo magiging coordinate nung Cartesian product na yon? Kasi kapag may n sets na Cartesian product, ang elements, ang itsura, points na may n coordinates. No? E paano kapag let's say may infinite number of x alphas ka? Ano kaya ang itsura ng mga nung mga coordinate nung mga points niyan? May mga coordinates din ba? How are you going to answer this problem? Now, this is how syempre mag-start tayo sa something concrete. Balik tayo dun sa Cartesian product lang ng n sets. No? Ang point noon or ang element noon may n coordinates like this. Okay? Now, ang tawag natin dito n tuple. But this n tuple, no, listahan ito ng mga bagay, yung little x sub 1 nasa capital X sub 1 and so on, no? Listahan ito ng mga bagay na kinuha mo in an ordered sequence, no? Kinuha mo first yung little x sub 1 from x sub 1, kinuha mo yung little x sub 2 from x sub 2 and so on. So therefore, there is some sort of order here, di ba? So what I wanted you to do is I want you to think of this point, instead of thinking of it as a point, think of it as a function. Paano magiging function yung point? Ganito yon. Think of this as a function from the set containing 1 to n. Ang laman nito yung mga indices, no? Yung mga index or yung mga subscript. So that for each point, or for each index, for each element in the subscript space, kumukuha ka ng isang bagay mula doon sa union ng mga x sub i's kasi lahat ito nasa union ng x sub i's, di ba? In such a way that, ito nga, yung 1, for example, tatawagin natin yung image ng 1 as x sub 1. Tapos yung x sub 1 na to, pipiliin mo from big x sub 1 and so on. Yung image ng 2 under x, yung x of 2, pwede nyo isipin yan as the x sub 2, na pipiliin mo naman from capital X sub 2. And you will do that for I equals 1 up to n. Siguro liitan natin. Kunwari may tatlong set ka. Yan. X sub 1, X sub 2, X sub 3. Remember, the x's, the capital x's, may be different from one another. Pwede nyong isipin yung point na ito, point lang ito sa R3, di ba? Ganyan ang itsura. Kung tatawagin mo tong x, pwede mo siyang isipin as a function. No? Ang ginagawa mo, nag-a-assign, yung function na yun, ina-assign yung 1 sa x sub 1, yung 2 sa x sub 2, yung 3, ina-assign sa x sub 3, so that yung x sub 1 nasa x sub 1 na capital, yung x sub 2 nasa x sub 2 na capital, and so on. Ito nga. So you can use this word, no? It seems like the function of x really is to choose an element x sub I from capital X sub I from 1 to 3. Kaya nga later on, tatawagin natin tong choice function. Kasi parang pumipili siya ng tigi-tigisa mula sa capital X sub 1, sa capital X sub 2, mula sa capital X sub 3, and then it's listing down the images in a particular order. Did you understand? Pictorially, you can imagine that these are the sets x sub 1, x sub 2, and x sub 3. What we really do if we want to construct an ordered tripole is that we are selecting a point or
an element from each of these sets, tapos tatawagin mo ito, no? But in reality, what you are doing is you are constructing a function from the set containing 1, 2, 3, so that 1 is assigned to x sub 1, 2 is assigned to x sub 2, 3 is assigned to x sub 3. So from now on, meron na tayong dalawang ibang paraan to view an element of this Cartesian product. You can think of this as a point in space, or you can think of it as a function, no? A choice function, to be more specific. Naintindihan niyo itong slide na ito, no? Kasi yung yung manner of thinking na ito sa mga points ng product na to will help us understand the generalization. In fact, ito yun. Ganito yan. Tignan niyo yung generalization yun. So, if you now have a collection of sets indexed by A, wala ko sinabi kung anong uri ng sets yung mga X alpha, basta sets sila. Mamaya topological spaces na yung mga yan. Okay? Kung gaano karami si A, let's say si A, ang laman niya kunwari si A, ang laman niya 1, 2, 3, o di yung collection mo na ito, no, ang laman nito, kung sakali, tatlo lang, x sub 1, x sub 2, x sub 3. So nakadepende doon sa set A kung gaano karami yung laman yan. And A is not mentioned kung infinite, finite, kung sinabi. Kaya nga arbitrary collection of sets ito. Okay? We define the Cartesian product of these sets. It's denoted as follows. Kasi yung mga subscripts mo may no longer be integers. Kasi there are sets which are bigger than the integers, right? So, in general, we just simply write it this way, no? Ang elements na ito, hindi natin pwedeng isulat as an n tuple kasi hindi natin alam kung may n elements ba yung collection na ito. There may be more than n, or there may be infinitely many x sub alphas. In this case, iisipin natin, or the elements of this will be defined as functions, kagaya kanina, mga choice functions. Yung function na ito, ang domain niya yung index set. Okay? For each index, kung nagda-assign ka ng element mula doon sa union ng mga x alphas na yon, in a way that kapag si alpha ay index from A, yung image nung alpha na yon, i-denote natin as x sub alpha kasi sanay tayo ng sinusulat ng ganon instead of x of alpha. We just write x sub alpha to be an element from the space big X sub alpha. And you will do this for all alpha in A. Lahat ng mga possible assignments na pwede mong gawin or lahat ng mga possible functions will comprise a set equal to this symbol. No? Yung symbol na yan denotes the set of all such functions. Okay? This function, no, take note, can also be written this way. Instead of just writing x, ang ginagawa natin, sinusulat natin ito kasi parang ang motivation nito ganito eh. Halimbawa, halimbawa lang ha, yung a ko kunwari, set of integers, positive integers. 1, 2, 3. Diba? Kunwari yan. So yung collection ko na x alphas will have infinitely many x's, no? Like that. Okay? Wala akong dulo niyan, and so on lang yan kasi ganun karami yung mga elements ng n, correct? So, kapag meron akong x from the product of this x, pwede natin gamitin siguro n kasi masanay tayong small n kapag positive integer, di ba? Pwede nyong isipin si x as, well, parang vector kasi ito eh. Parang generalization siya ng vector. Xn, so that n is in n. Sa math, sanay kayong sinusulat ito ng ganito. I mean sa advanced calculus, for example. Ang tawag nyo nga dito dati, sequence, di ba? Ang requirement dito, yung x sub 1 must come from big X sub 1, x sub 2 must come from big X sub 2, and so on. Clear pa ba ako so far? Clear pa ba ako so far? Okay. So, now, dinadahan-dahan ko ha kasi if I do this a little bit
faster baka ma-miss out nyo. Medyo mahirap siya intindihin, especially later. I hope I can make it easier for you. Yung element na X alpha, by the way, siya yung inassign mo na element dun sa index na alpha na matatagpuan sa X sub alpha na malaki. No? Ang tawag dun is the alpha coordinate. Ang pangit basahin. It's the coordinate alpha of X na lang. Or the alpha coordinate of X. Parang kapag kasi, halimbawa dito, itong X sub 1, siya yung first coordinate ng X. Yung X sub 2, siya yung second coordinate. And so on. Do you understand? Do you understand? Okay. Ito na. Ito na yung something weird pero really natural. May mga pagkakataon, actually, frequently, many times, yung collection of sets na ito need not be different from one another. Parang pare-pareho silang set na set. Halimbawa, pare-pareho silang equal sa isang set na X. Na kunwari X. If X alpha is just X for all alpha, pare-parehas na X, di yung Cartesian product na ito parang maraming kopya lang ng X, no? Na kina-Cartesian mo sa sarili niya. Gaano kadami? Kung gaano karami yung laman ng A. Diba? Pwede mo isulat ng ganito lang kasi X nga lang siya. Meron tayong shorthand dito. Yung shorthand natin dito is the set XA. Parang yung kanina, yung Rn. Yung N, it denotes the number of times you will make copies of R. Di ba? This time, kasi merong, yung A, ang laman niyang A, yung mga subscripts or yung mga indices. No? Kaya siya yung ginagamit natin parang pang-identify kung ilang copies ng X ang gagawin mo. Naintindihan niyo ba? But in reality or technically, the elements of X alpha are the functions from A to, ano ba yung union na ito kung pare-parehas lang naman na X yung mga X alpha? Kung pare-parehas na X lang yung mga X alpha na to, pag kinuha mo union nila, X lang yun. Kaya basically, ang laman ng X raised to alpha, parang ganyan, ang laman nito. Lahat lang ng mga functions na ang domain ay A, ang range ay nasa loob ng X. Do you understand? Parang ang R3, no? Kapag nakakita ka ng R3, in reality, ang R3 talaga, ano yan, R tapos yung index set mo 1, 2, 3. Di ba? Lahat ng mga ordered triples mo sa sa R3, pwede mong isipin to be a function from 1, 2, 3 to R. Bawat isa, ina-assign mo, bawat isang index, nag-assign ka ng isang real number. Do you get me on that? Okay? I think mamaya magbibigay tayo ng maraming examples to make it more concrete. Now, isa sa mga importanteng axiom sa mathematics, in fact, sa set theory, ay kapag naman sinabing axiom sa set theory, axiom yun sa buong mathematics. Kasi ang set theory ang foundation ng lahat ng mathematics, di ba? Itong axiom na ito is very controversial. Mamaya I will tell you why this one is controversial. It says that if you have an arbitrary collection of non-empty sets, so each of X alpha has an element in it, then, according to the axiom of choice, this Cartesian product will also be non-empty. Meaning to say, may at least one function kang makikita. Ba function ang laman nito? That function will map the index set A to the union of X alpha. So this exists, no? Kasi non-empty yung product eh. Such that, anong ginagawa ng X? Yung bawat index mo, minamap niya sa isang element mula doon sa big X alpha for all alpha. Yan yung ginagawa niya. So, pwede niyong isipin yung function na ito to be a function na namimili ng tigi-tigisa, no? Mula sa bawat X alpha. Meron ngang magandang representation dyan. I mean, ito. Look at this. Naisipin niyo yung mga jars, no? Yung mga jar,
ay mga sets. In fact, sa case na ito, tingin ko pare-parehas yung x sub 1, x sub 2, x sub 3 natin dyan. O ito, x sub 1, x sub 2, x sub 3. Sa case na ito, parang pare-parehas sila. No? Pwedeng infinite yan. Pwedeng countable, pwedeng uncountable. Kahit gaano kadami. No? It doesn't matter. Sure ka raw na merong nag-e-exist na function na namimili ng tigi-tigisa from each one of these. So parang, in other words, you can select one element from one another, and then yung bawat pinili mo will form a set, a well-defined set. Naintindihan nyo? You can call this collection a set of elements so that so that this set contains exactly one element from each of these jars. Naintindihan nyo? Parang kung iisipin mo, hindi ba obvious yan? Kasi talaga naman kapag meron kang maraming jars, talaga naman possible kang pumili ng tigi-tigisa mula sa bawat isa, di ba? And form another set. Alam nyo kasi, kaya mukhang obvious ito sa inyo na totoo, no? The reality is, ang nasa picture kasi sa isip natin, finite. Pag meron kang apat lang, let's say, maliwanag na yung lalabas dito, bubuo yan ng isang well-defined na set. The thing here is that this index set may be finite, infinite. Kung infinite, pwedeng countable, pwedeng uncountable yan. Kaya, I mean, yung logical difficulty or yung logical foundation niya nagkakaroon ng difficulty, especially sa case when A is infinite. Bakit siya ginawang axiom? Kasi, meron dati, no, before, there were several mathematicians, including Hilbert, si Cantor, no, they formulated the axioms for mathematics. Ang tawag nila axioms for mathematics. Ito yung mga foundation statements, no, para meron tayong starting point. In fact, ang tawag doon yung mga axioms of set theory. No? Kasi yung foundation naman talaga ng math, set theory lang, di ba? Meron tayong listahan na ng mga axioms of set theory. Until may nagtanong ng tanong na ito. Kapag ba may arbitrary collection of non-empty sets ako, sure ba ako na makakapili ako ng tigi-tigisa mula doon sa bawat isa? Or yung product ba, yung Cartesian product ba ay non-empty? It turned out that none of the axioms listed can prove, can affirm or deny the statement. In other words, wala doon sa mga existing na axioms na ang tawag nito, ang kayang mag-prove dito sa statement na to or kayang mag-disprove. Therefore, this statement is independent of the other axioms. Kaya pwede mo siyang idagdag as another axiom kasi independent siya doon sa ibang axioms ng set theory. Ang controversy dito is kung dapat ba nating idagdag or hindi. Necessary ba yan? Now, there are some group of mathematicians, especially yung mga construction, ano bang tawag sa kanila? Construction, whatever. Kasi may isang group of mathematicians na they don't believe that this must be an axiom or this is a necessary axiom for mathematics. Merong mga naniniwala na dapat ito'y axiom, kagaya ng subject natin. Dapat ito'y gawin nating axiom. Otherwise, maraming mga result ang hindi magkakatotoo kapag hindi ito axiom. Kaya nga, gumawa ako ng listahan dito ng mga consequences ng axiom of choice na hindi na natin ipapakita yung consequences kasi nag-survey ako sa iba't ibang subjects or sa iba't ibang areas ng math kung ano-ano yung mga magiging consequences if you assume the axiom of choice to be true. So, one of these is what we call as the Zorn's lemma. You know, the Zorn's lemma is equivalent to, sa advocal, yung tinatawag na completeness axiom. Ito yung generalization nun. Sabi na nito, every non-empty partially ordered set, mga posets, in which every chain has an upper bound contains at least one maximal element. Kung titignan mo to in the setting of advanced calculus nung sa real numbers, no? Yung partially ordered, ang partial order kasi sa real number line, yung less than or equal. Ito yung tinutukoy na partial
Ito yung nag-order sa mga real numbers. Sabi nito, kapag daw meron kang set na bounded above, na non-empty, dapat meron siyang least upper bound. O di ba ang tawag nyo dun ay completeness axiom. Kaya nga yung completeness axiom nyo na yon, hindi yan pwedeng i-assume kung hindi tayo nag-assume ng axiom of choice in our system. Kung babalikan nyo, napakaraming mga theorem sa calculus ang nakabase sa axiom of choice. Therefore, kapag wala yung axiom of choice, the calculus itself will have a very challenging will be in a very challenging position kasi yung mga theorem sa calculus, kahit yung fundamental theorem of calculus, yung kanyang validity will not be cannot be determined kung walang axiom of choice. Hindi natin alam kung true. Did you understand? Kasi halimbawa, kung i-trace back mo yung fundamental theorem of calculus, kung how it was proven, no? Nanggaling yun sa Rolle's theorem, na nanggaling sa extreme value theorem. Tapos yung extreme value theorem, nanggaling yan sa Bolzano-Weierstrass theorem, na nanggaling sa nested interval property, na nanggaling sa monotone convergence theorem, na nanggaling sa axiom of choice. Kung ita-trace back mo yung foundation ng calculus, nakatungtong lahat sila sa iisang statement which is called as the axiom of choice. Kaya nga ang analysis, ang foundation ng analysis, hindi masyadong matibay. Para kang merong isang buong bahay na nakatayo lang sa isang hollow block. Kapag itong hollow block na ito nasira, wala na. Do you understand me on that? Yes, sir. Oo. Buong subject ang nakasalalay sa axiom of choice. Yun ang katotohanan. In fact, sa linear algebra, we were very silent about this one. Most of the time, meron lang ako example ng vector space, tapos paghahanapin ko kayo ng basis, di ba? But we never proved that every vector space has a basis. Mapa-finite dimensional, mapa-infinite dimensional. Bakit kaya lagi tayo nakakahanap ng basis? Theorem pala ito. Yes, it's a theorem. But this theorem, the proof of this theorem, requires the use of axiom of choice. Na nung time na nag-aaral kayo, hindi nyo pa naman alam. Kaya hindi natin ito ginawa. That's why I was very silent about this theorem before. Kasi it depends on the axiom of choice. Ano pa? Ito, nabanggit ko ito dati sa inyo sa Abstract Algebra 2. Yung every ring with unity has a maximal ideal. Parang actually, consequensya na itong Zorn's lemma. Ano pa? Sa graph theory, that every connected graph has a spanning tree. Hindi natin to kasi karaniwan sa graph theory, ang business mo na lang may connected graph, find the spanning tree. Pero yung theorem na ang proof, ang theorem na every connected graph has a spanning tree, yung proof nun requires the axiom of choice. Ano pa? Sa measure theory, sa real analysis nyo, any set with positive measure has a non-measurable subset. Lagi ka raw makakakita ng non-measurable subset sa loob ng isang set na may positive na measure. Kita mo nga naman, no? Marami palang bagay ang nakadepende sa axiom of choice. Isa doon ay yung isang future theorem natin. That if you have any collection of compact sets, kung ano man ibig ng compact, yung Cartesian product nila will also be compact. We call this as the Tikhonov theorem. Ano pa ba? And even the famous one, yung tinatawag na Banach-Tarski theorem, pero before it was called as the Banach-Tarski paradox. Sabi nito, kung meron kang 3D na ball, as in yung bola, no? Pero of course, a theoretical ball that can be decomposed into points, no? Any 3D ball daw can be decomposed into 5 disjoint subsets, which can then be put back together to yield 2 identical copies of the original ball na may parehas na volume. Parang yung isa, kaya mong gawin, dalawa. Of course, that's crazy, no? Kasi naman,
Yun nga, ito nga yung mga magiging consequences kasi kapag inassume mo yung axiom of choice. Some of the consequences are useful, some are a little bit funny, 'di ba? Pero yun yung, I mean, may mga bagay na magbe-benefit ka, may mga bagay na nakakatawa na lalabas. Parang ito, yung isa naging dalawa, no? Kung titignan ko kasi mabuti, totoo ba yun? Yung isa kaya mong gawing dalawa? Um, kung may action of choice, kung inassume mo siya, that is possible. Pero kung walang action of choice, the Banach-Tarski decomposition cannot be made. Kasi kapag babasahin mo yung proof ng Banach-Tarski, yung mga subsets na ito na tinutukoy, yung 5 na subsets na yan, they are non-measurable subsets. Kaya hindi siya nagko-coincide doon sa idea nyo ng babasagin mo yung bola into very fine points tapos ibabalik mo magiging dalawa. Talagang hindi magma-match siya doon sa natural na ano ng isip natin kasi nga we're talking about non-measurable subsets here. Anyway, ito yung mga ilang consequences na axiom of choice. And because one of the results in topology depends on it, kailangan gagawin nating axiom ang axiom of choice, ha? Hindi ko naman kayo pinipilit na, hindi naman to, ang math naman is not a matter of may division, sino ba yung naniniwala dito, sino yung hindi naniniwala. Hindi ganon, walang away. Ang math naman is really consequential. When you say consequential, kung i-assume mong true ito, ano yung mga mag-follow? Kung i-assume mo na false ito, ano yung mga mag-follow? Yun ang mathematics doon. So you can study both kung gusto nyo. Okay? Ito na, yung mga concrete examples. Haba ng usapin ng action choice na yan. Siyempre, lalayo tayo kapag yan ang pinag-usapan. If let's say the index set contains 1 to n, at yung mga x sub i's ko, pare-parehas real number line. Of course, yung product na to will just be n copies of R. Pwedeng isulat ng RA, kaya lang hindi natin sinusulat ng this way yan, di ba? We would rather use Rn. Kasi ganito natin siya kinalakihan, hindi ganito. Pero, I mean, based on our definition, you can use this. Okay ba? It consists of all points with n coordinates so that each coordinate is a real number. Diba kahit na ito ay nandoon, ito ay nandoon, ito ay nandoon, eh pare-parehas kasi silang real number line. Okay? Ito naman. If x sub n is R for each natural number n, so ibig sabihin sa x sub 1 ay R, sa x sub 2 ay R, sa x sub 3 ay R, and so on. Naku, infinite ito, no? Kasi the subscript is indexed by n. Yung product can be written this way, di ba? Nakakakita kayo ng ganyan sa math. N starting from 1 to infinity. You can also write this as the space R pang may set na n sa taas. Basically, ang laman nito ay mga functions. Ang laman ng Rn ay mga functions na ang domain ay n, tapos mga real numbers ang values. Kaya nga kung n baba, ito yung n. 1, 2, 3, 4. Ang ginagawa mo sa bawat isang real number, nag-a-assign ka ng, bawat isang natural number, nag-a-assign ka ng tigi-tigisang real number. What you are really forming is what? Sequences of real numbers. Did you understand me on this? Yung space na to, ang laman, basically, ay mga sequences of real numbers. Yung first term mo nandito, yung second term nandito, yung third term mo nandito. Eh pare-parehas lang naman silang R. Kaya you can just call the elements or the points as sequences of real numbers. You know, when I first learned this, sabi ko, ay, ganun lang pala yun. Kasi parang, di ba kapag nasa Rn ka, nasa isang n-dimensional na space ka, ang points mo may n coordinates. Ang mga sequences pala are actually just points na meron lang infinitely many coordinates. Gaano kalaki yung, gaano karaming coordinates? Kasing dami ng n. Countable. Naintindihan nyo ba ako so far? Example na to, why this set contains sequences of real numbers. Naintindihan nyo ako?
Opo. Oh, any other reactions? You use the reaction button para alam kong hindi ako nag-iisa dito. Okay? Thank you for the reactions. Let's consider another one. Halimbawa yan. Dito, magkakaiba yung mga xn. This time, the subscripts are indexed by n. Again. So, ilang copies ng n ang meron? Kasing dami ng mga natural numbers. Ito yung formula sa x of n. Open interval siya from -1 over n to 1 over n. So, parang ang x of 1 mo, ganyan. Diba? Ang x of 2, it can be listed kasi si n ay tawag nito, countable, pwedeng ilista. Okay? Kapag kinuha mo yung Cartesian product ng mga ito, ganyan yan. Okay? But what are the elements of this? Siyempre, kagaya kanina, mga sequences pa rin of real numbers. Pero this time, may special characteristic na yung mga sequences na ito kasi yung first term must be obtained from here, the second term must be obtained from here, the third term must be obtained from here, and so on. Eh di ba kapag meron kang, halimbawa, kapag ang x sub n, pinili mo sa x sub n na malaki, ang ibig sabihin nito, yung x sub n ay nasa gitna ng -1 over n tsaka ng 1 over n. Pwede mo namang isulat yan ng ganito. Yung absolute value ng x sub n ay mas maliit sa 1 over n, right? O, ganyan. Kaya yung elements or yung mga points sa space na to are the infinite sequences x sub n's so that the nth term has an absolute value less than 1 over n for all n. Kung magda-drawing tayo, siguro kuha tayo ng scratch. Ay, not this one. Kung magda-drawing tayo, parang ganito yan. Ito yung real number line mo. No. This is not the real number line. Ito yung index space. Ang ginagawa mo, paano ba? Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, okay? Alright. Tapos, sa bawat index, nagda-drawing ka ng open interval. Parang ito yung open interval from -1 to 1. Kasi ito yung open interval from -1/2 to +1/2. Naintindihan nyo ba? Tapos 1/3, -1/3 to +1/3. And so on. Ganyan yung nangyayari. Tapos, to form such a sequence, ang ginagawa mo, kumukuha ka ng tigi-tigisang point mula sa bawat isa. Halimbawa, ito, x sub 1. Ito, x sub 2. Ito, x sub 3. Ito, x sub 4. Do you understand me? You understand me? Oh. Kaya, anong mapapansin nyo sa sequence dito sa examples? Sa example na to. Yung mga sequences dyan will naturally converge to 0. Actually, ang reason ay squeeze theorem. Kasi itong 1 over n na to simply dies to 0. May ipit ito, no? Naka-absolute value kasi siya. Wala siya ibang pupuntahan kundi mag-0. Ayan. Let's now consider another index set, pero this time, uncountable, kagaya ng interval na ito, closed interval. Diba? Yung mga elements ng closed interval from A to B, pwede mo bang ilista kagaya ng mga elements ng N? Hindi. Kasi this is uncountable, this is countable. This is a set with a positive measure, it must not be countable. Diba? So, gaano kadaming R? So, lahat ng X alpha R. Ang tanong, gaano karaming copies ng R ang gagawin mo? E di kung gaano karaming points meron sa interval na to. So, if we're going to go back to our scratch, no? Let me change the scratch for you. Ito kunwari yung close interval na AB. Let me draw the close interval AB. AB.
Ang gagawin mo sa bawat point sa interval na to, gumagawa ka ng real number line. Ilang points ba meron dito? Ilang points meron dyan? Marami. So parang sa bawat point, gumagawa ka ng real number line. Tatlo lang itong ginawa ko. Ang katotohanan yan, sa lahat ng points, gagawa ka ng real number line. Tapos, ang mga point doon sa Cartesian product will consist of points taken from each of the real number lines. So parang pumipili ka ng tigi-tigisa. Di ba? So for example, itong mga yellow points na to will comprise one of the points. Pero ang totoo, hindi lang dito kasi 6 lang yung coordinates ng points, di ba? Kasi 6 lang na kopya. Ang katotohanan, gagawa ka ng infinite number of copies ng real number line na to sa bawat point dito sa interval na ito. Did you understand me? Kaya nga, sa madaling sabi, ano mga elements ng space na to? Ang laman niyan ay mga functions na ang domain ay AB. Di ba kapag pinagdugtong-dugtong mo yan, so parang ganyan. That's an example of a function na ang domain ay AB. Tapos mga real valued. Parang, ba't ayaw lumabas yung drawing ko? Maybe I am disconnected. Narinig niyo ba ako? Do you hear me? Kaya nang sabi ko, yung set na ito, ang laman ay mga functions, bale, na ang domain ay yung interval na AB hanggang R. So parang, an example of a point, ang point sa space na to, biro mo, no? Ang tawag nyo dito sa function na to, point. Ilang coordinates meron yung point na yon? Marami. Kung bawat isang point na nandito sa real number line correspond to one coordinate. So, anong 8 coordinate mo? A as in A ha, kasi A yung index. Ang coordinate mo kung gaano kataas yung function doon. Anong coordinate mo dito sa point na ito? Ito. Naintindihan nyo? Parang iba-iba yung point. And this is one example of points in this space. Di ba kung gaano karaming functions ang kaya mong i-drawing from A to B, ganun kadaming points meron yung space na yan. So this is an example of what we call as a function space kasi function ng elements ng space mo. Okay? So ito na. Punta na tayo doon sa ating main problem. Biro mo, no? After 1 hour, almost, nakarating tayo sa main problem. We are on slide 9 out of 25. Diyos ko, matapos kaya natin to. Okay, so this time, the x's are not just sets. They are now coupled with topologies. So in other words, they are now topological spaces. And they are all indexed by A. Marunong na tayo mag-construct ng product na ito. The problem is, how do we construct a topology for this product? Remember, a topological space is not just a set. Di ba? It's not just a set. So, paano natin i-construct yung mga open set sa space na ito? Oh my God, no? Just imagine yung last example. Kunwari, ito yung space mo. Ano kaya itsura ng mga open subsets na ito? Dapat yung mga sets na yun, ang laman, mga functions. Paano ka kaya magkakaroon ng open sets of functions? Oh, that's a problem. Meron tayong simple version nung tanong na ito na na-solve na natin before when we were talking about 2 topological spaces only. No? Naalala nyo to? Do you still hear me? Opo. Okay. If you have 2 topological spaces, what we do is ganito. Gagamitin mo yung mga open sets na nasa X at open sets na nasa Y, and then you form the Cartesian product of those open sets, U cross V. Yung U open sa X, yung V open sa Y. Pag kinolekta mo yung mga Cartesian products na to, nalaman natin dati, hindi yung topology automatic. But nalaman natin, it was a basis for
a topology. Ibig sabihin, it can be used to produce a topology. Kasi basis siya eh. Di ba? Ano nga ibig sabihin ng basis? Pag sinabing basis, ito kunwari yung space. Dapat kahit anong point, number one, dapat kahit anong point ang kunin mo, may basis element na magko-contain sa kanya. That's number one. Number two, kung ito yung X, may dalawang basis na nag-intersect. Dapat kapag may point doon sa intersection, may pangatlong basis element na magka-fall doon sa loob ng intersection. Ganyan ang ibig sabihin ng basis. So ito, hindi ito topology but it formed a basis. E nalaman naman natin, so it will generate a basis. How do we generate, it will generate a topology. Ang tanong, how do we generate topology using the basis elements? We take unions of these elements. Yan yung mga open sets. Did you understand? Naalala nyo to? Parang ang basic building blocks ng mga open sets mo sa product na ito ay yung mga Cartesian product ng mga open sets mula dun sa original na spaces. Do you hear me? Opo. Okay, thank you for the response. Kaya nga, ang ating, well, a simple way to talk about, to construct a topology on the product is by doing the following. Ang gagawin ko, ganito. Kukuha ko ng tigi-tigisang open set mula sa bawat topological space. Yung U alpha, it denotes a particular open set in X alpha. Okay? And then, after taking an open set from each one of these, kukunin ko yung Cartesian product ng mga open sets mismo na yon. Parang yung ginawa ko dito. Di ba? Kumuha ka ng open set dito, kumuha ka ng open set, kinuha yung Cartesian product. Isang element yun in a basis. Dito, ganun din, kukuha ka ng tigi-tigisang open set mula sa bawat isa. Kukunin mo yung product ng mga open sets na yon. Isa yun sa mga magiging basis elements. Naintindihan nyo? So let B be the collection of the sets of this form where each U alpha is open in X alpha for all alpha. Ayun nga, ibig sabihin ng symbol na ito, yung U alpha ay open in X alpha. Ipapakita natin that this collection really forms a basis. Number one. Di ba, yung X alpha mismo, open siya sa X alpha. Di ba? Di ba? Nandun siya sa T alpha talaga. Siya yung kaunang-unang open set, yung space mismo. Kaya pag kinuha yung Cartesian product ng mga X alpha, talagang nandun yan sa, talagang yan, element siya nito, nung collection na to. Kasi naman nito, lahat ng mga Cartesian product ng mga open sets from each X alpha. Kaya ito, talagang basis element yan. Therefore, pag kumuha ko ng point here, talagang may basis element na magko-contain sa X. Namely, the whole space itself. Tingnan nyo, yung whole space mo is already a basis element. That's the reason why. Yung second axiom ang mahirap patunayan kasi di ba paano yung second axiom for a basis? Pag may dalawang basis element ka at may point na nandun sa intersection, dapat may pangatlong basis element na magko-contain sa kanya. Ganito yan. This is an example of a basis element. Okay? Suppose this is another basis element. Ibig sabihin nito yung V alpha, open din siya sa X alpha for each alpha. Kukunin ko ngayon yung intersection ng mga products na ito. Now, I want you to verify this. I think I have illustrated the version of this dun sa case when there are two sets only. Ang intersection ng product ay product ng mga intersections kasi. So theoretically. It can be shown so theoretically that the intersection of these two products is going to be the product of these intersections. Now, the thing is, U alpha and V alpha are both open in X alpha. Therefore, their finite intersection lang naman yan, is also open, no?
this is open in X alpha, kaya nasa T alpha siya. So technically, yung product ng mga ito ay nandun pa rin sa B kasi ang laman nga ng B ay mga products ng mga open sets mula sa X alpha. Ang intersection pala ng dalawang basis element ay basis element pa rin. O therefore, kaya kapag kumuha ka ng point doon sa loob ng intersection ng dalawang basis element, yung intersection mismo ay basis element. Did you understand? That's why this is really a basis for a topology on the product. So this is our simple attempt, no? Kaya nga ito a naive attempt to construct a topology. Kunin mo lang yung mga open, kuha ka lang ng open set sa bawat isang space. Kunin mo yung Cartesian product. Call that a basis for an open set. Naintindihan nyo? Ganun lang kasimple. Ayan. If X alpha, T alpha is a topological space for all alpha in A, the topology, ay, kulang to symbol na to, nakakatawa naman. Ganyan yan. The topology in the product space generated by this basis element na pinag-usapan natin sa previous slide is called as the box topology in the product. Sabihin, kapag ang mga open sets mo na-construct mo by doing Cartesian product of normal open sets in each space, ang tawag dun ay box topology. And this topology for the product is denoted by T-box para alam nyo na pa tayo may T-box. Magkakaroon ba ng ibang topology? That's precisely the point of this lecture. Makakagawa kasi tayo ng a better topology than this one. Bakit better? Mamaya malalaman nyo. Kinuha yung word na box mula doon sa open box. Kasi kapag, di ba, ang basic building blocks ng mga open set sa R, di ba mga open intervals? So this is an open interval in R, this is an open interval in R, this is an open interval in R. If you take the cross product of these open intervals, kapag dalawa lang, you will get a rectangle in R2. Diba? But if you take the product of these three, ito kasi yan, ito yung AB, ito yung CD, ito yung RS. Pag nagkinuha mo yung Cartesian product nila, they will now form an open box, a box without a boundary. Ito yung mga basis elements sa R3. Naintindihan nyo, mga cubes na open. Ay, not necessarily cubes. Basta mga rectangular box na open. That's why maybe this is called the box topology. Nauunawaan nyo pa so far. The reason why I'm asking you frequently is because when I was a student, I was having a really hard time understanding infinite products. That's why I am a bit scared about this topic. Baka hindi ko ituro sa inyo na maayos. Kasi when I was a student, hirap na hirap ako sa topic na ito. Especially yung susunod na topology. So let's look at this space. The space of all real sequences. Diba? Ang index natin kasi ay n. Gumagawa ka ng kopya ng R sa bawat natural number. So meron ka ngayong sequences. Naalala nyo to? Ito yung lahat ng mga sequences ng absolute value ay less than 1 over n for all n. This collection of sequences na nasa-satisfy ito is actually an open subset of Rn relative to the box topology. You know why? Kasi remember, pwede mong isulat si Y as a Cartesian product of open sets. Ito open sa R, ito open sa R, ito open sa R, and so on. Kasi mga open interval sila. That's why under the box topology or relative to the box topology, the subset consisting of these sequences will form an open subset of the space Rn. Yung n na ito yung natural numbers. I think si Mooncrest, no, yung librong pinapabasa ko sa inyo, uses this notation. Mooncrest uses R, tas may omega instead. Ako, ayoko yung notation na yun.
Kayo. Meron pa siyang pausong ganito, R infinity, iba pa yan. Kaya mas confusing yung notation niya. I don't like using that. Okay. Oh, what is this? Naalala niyo yung mga projection maps? Halimbawa, naalala niyo yung donut? Ang donut, I'm sorry, ang donut ay cross product, donut siya na ganyan, torus. It's really a cross product of S1 with itself, di ba? Ganyan. Dalawang circles, kinuha mo yung cross product, lalabas ay donut. Pag sinabing projection mo, kasi bawat point mo dito, if you take a point on the surface of the donut, can be found in one circle like this. Sorry. And another circle like this. Sa likod yun. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo ba? So, ang katotohanan niyan, bawat point sa donut may dalawang coordinate. Una, yung coordinate na nanggagaling mula dun sa unang circle. Let's say ito yung first coordinate niya. Kunwari ito yung second coordinate niya. Naintindihan nyo? Yung function na nagde-decompose nung point, let's say itong point na to, dinecompose mo into this and that, parang hinihiwalay mo yung coordinates sa isa't isa, no? Ang tawag nyo dito sa bawat maps na to, projection map. Ito yung pi 1, ito yung pi 2. Kasi, kinukuha nung pi 1 yung first coordinate ng point. Kinukuha naman ng pi 2 yung second coordinate ng point. Ang tawag dyan mga projection maps. Ay, ang example ko pala yata dati cylinder. S1 and I. No? So, generally, if you have a Cartesian product of arbitrary number of sets, wala tayong topological space, sets lang. No? Pwedeng i-apply ito sa sets. For each index beta found in A, the map pi b, no? Ano yung pi b? Ay, pi beta. Pi beta converts every point in the product to a point in x sub beta. Parang kinukuha mo in a way that yung bawat point mo dun sa product space, kino-convert niya doon sa x of beta. Ini-evaluate mo lang sa x sub beta. Therefore, para mong nire-retrieve yung pang beta na coordinate. Okay? We call this as the beta. Dami namang L na ito. The beta. Beta. Anong basa dyan? Beta projection map. Okay? To illustrate, by the way, I have a note here. Pi beta recovers the beta coordinate of the point x in the product space. Halimbawa, let x sub n denote 1 over n from 1 to infinity. So, di ba pag nalista mo yung mga elements ng sequence yan, ganyan. Yung sequence na yan, pwede mong isipin to be a point in the product space 0, 1, tapos ang index ay n. Gagawa ka ng n copies of the interval 0, 1. Kasi lahat ng mga elements na ito nasa 0, 1. Nasa interval na yan. You understand? Okay. So, kapag kinuha ko yung pi 1 of x, ito yung x ha, ito yung x. Yung x natin yung sequence, yung point. Ang points natin dito sequences. Kinuha mo yung pi 1 of x sub 1, kukunin lang ng pi 1 yung unang coordinate, which is 1. Yung pi 2 of x, kukunin niya lang yung pang second coordinate, which is 1/2. Naintindihan nyo? Pi 3 of x, kukunin niya lang yung 1/3, yung pangatlong coordinate. Ganun lang kasimple yung ginagawa ng projection map. Okay? Theorem. Relative to the box topology in the product space, these mappings are not just mappings or not just functions. They are actually all continuous. I think let us look at the proof sa case ng dalawa lang na space muna ang nagaano. Kunwari, nandito lang tayo sa x cross y. Meron tayong pi x tsaka pi y.
Ay, huwag na natin gumawa ng x at y. Ano na lang, x1 cross x2. Para meron tayong dalawang pi, no? Yung pi1 maps the cross product to x1. Kasi ang ginagawa na ito, yung x1, x2 mo, kino-convert niya lang sa x1. Si pi2 naman, nire-retrieve yung pangalawang coordinate. Ganun yung ginagawa nung ano, no? Yan. Bakit daw yung mga functions na to ay continuous? Ang gagawin natin, halimbawa si pi1, ba't siya continuous? Si pi1. Why is this continuous? Kasi, pag kumuha ka ng u sa x1 na open, di ba, continuous kapag ang inverse image ng mga open set ay open. Kinuha mo ngayon yung inverse image ng u under pi1, ano mangyayari? Ang laman nito, mga points sa domain, so mga points, so that, sa domain, sulat na natin yung domain, so that yung image ay ano, ay nasa u. Yung u kinuha ko as a subset from, sorry, napunta sa messages. Wait lang. Gulo na naman. Wait lang. Sorry. Okay. Maliwanag na ulit, no? Nakikita nyo na ulit. Opo, sir. Okay. Ang definition nitong pi1, no? If you look at pi1, ang definition niya ganito. x1 lang yan. Nakuha nyo? So, ang naman nito ay mga ordered pairs kung saan yung x sub 1 ay kukunin mo sa u. Yung x sub 2 kahit saan sa x sub 2. Kaya nga pwede nyo isulat ito as u cross x sub 2. Kasi yung first coordinate nasa u, yung second coordinate kahit saan sa x sub 2. Yun yung inverse image ng pi1 under, yun yung inverse image ng u under pi1. Now, ang tanong, ito ba ay open? Ang tanong, no? Is this open in the domain? Ano ba yung domain? As far as we are concerned, ang itsura ng mga open sets, ang mga open sets sa Cartesian product na to ay na-generate lang ng mga Cartesian product ng mga open sets. Eh di ba ito open ito in x1? Ito open din ito in x2. Cartesian product to ng dalawang open sets. Under the box topology, dapat ito ay open. Di ba? Under the box topology. So, ang inverse image ng open dito ay open dito under the box topology. Therefore, this projection map pi1 is continuous. Ganon din ang mangyayari sa pi2. Ang tanging pinagkaiba lang, magiging ang inverse image mo lang dito sa case na to, magiging x sub 1 cross u. And in fact, ganon ang mangyayari in general. Okay, ganito. Mag-fix ka ng kahit na anong index, call it beta. Ipapakita natin yung projection map na ito is continuous by doing the following. Kukuha ako ng open set mula sa x beta, I will call that as u. Okay? Tapos, kukunin ko yung inverse image niya. Ang laman ng inverse image ay mga points doon sa product space ng image under the beta projection, which is x sa beta, ay nasa u. So, ang laman nito, mga points kung saan yung beta coordinate ay nasa u. So, parang isipin mo, halimbawa ang A natin, gawin lang natin 1 to n. Yan, 1 to n na lang. Kunwari ang beta ko ay 3. Ito, yung pangatlo. Parang ang nangyari dyan, ang inverse image ng u, parang ang nangyari,
lahat ng mga points sa space na ito na ang pang beta at coordinate ay nasa U. So parang lumalabas, Cartesian product lang siya ng x1, x2, tas U, x4, xn, no? Eh lahat naman to open sa kanya-kanyang mga spaces. So under the box topology, open yan. Ayan o, tingnan nyo to. Paano ko sinulat yung set na yan? I took it as the Cartesian product of U with the product of the x alphas. Tinanggal ko yung beta doon sa index set. Kasi yung pang beta na x, yun yung U. Hiniwalay ko lang. Did you understand? Now, this one is open in x beta. Ito'y open sa kanya-kanyang space kasi the space itself is open in itself. Kaya yan ay open relative to the box topology. Kasi kapag hindi ko pinakita yung example ko kanina, yung dalawa, napakahirap unawain niya kasi tingnan nyo naman yung symbols, di ba? Tatandaan nyo, kapag nahihirapan kayong unawain yung sa infinite na case, create an example in the finite example. Although that does not work all the time kasi nga may mga weird na nangyayari sa infinite products. Ano ba yung weird na nangyayari? I will try to. Siyempre, di ba sabi ko ang title nung kanina, a naive, ano yun? Attempt to create a topology. Kasi tingin natin yun yung pinaka-natural. Kuha ka lang ng mga open sets, kunin mo yung sa bawat isang space, tapos kunin mo yung Cartesian product, tawagin natin open yun. Parang ganun lang ang ginawa natin di ba? Parang sa math kasi kapag masyadong madali, seems to fail sometimes, di ba? I think most of the times, pag feeling mo masyadong madali naman ito, baka may mga complications kapag masyadong madali yung paraan natin ng paggawa ng mga open sets. Tignan nyo ito. Sa calculus, pinag-aralan natin sa math analysis ito, yung mga vector-valued function. Pag sinabing vector-valued function, ang input mo ay isang real number, ang output mo ay isang point sa Rn. No? Tama ba ako? Parang yung ito function of t, function of t, function of t. Meron kang n functions. Tawag natin dati dito vector. Diba? Isang number, ang output mo, isang buong vector na maraming coordinate. Okay? So, yung definition niya, yung x of t, may be decomposed into n component functions. Ang tawag natin dito mga component functions. At yung first component function, si x sub 1 of t, x sub 2 of t yung pangalawa. Naiintindihan nyo? Oh. Halimbawa, kapag sa R2 tayo, halimbawa ito, 0, 1, 2, R2, kunwari, yung t, i-convert ko kunwari sa ordered pair na cosine t, cosine 2 pi t, sine 2 pi t. Oh, this is an example of a vector-valued function. Ang input mo isang real number, output mo isang buong vector sa R2. In fact, ang graph nito, circle, unit circle. Iikot lang yung point. Iikot lang yung point mula dito, pag ganun, isang buo. Okay? This is when t is 0, t is 1/4, t is 1/2, t is 3/4. Pag nakarating na siya sa sa 1, babalik siya dito. Iikot lang yung point. Okay, ang tawag nyo dito sa mga x sub i's na ito, mga component functions. Anong natutunan natin sa calculus dati, sa math analysis nyo? Na itong function na ito, yung vector-valued function, ay continuous kung yung bawat isang component functions mo ay mga continuous na single variable functions. Naalala niyo yan? Kailangan, ang continuity nito nakasalalay sa continuity ng bawat isa. Di ba? In fact, ba't ba natin gustong continuous yung function na to? Para yung graph niya will be a path, a curve, no, in Rn. Ang tawag niyo natin ay path. Katulad ng circle kanina, that's an example of a path in R2. Hindi napuputol yung graph kasi continuous yung function.
So, meron akong isang example dito. Halimbawa, yung x na ito, ang domain ay R, hindi. Ang domain ng x ay 0 to 4 pi na interval. Ang range niya nasa loob ng R3, no? So, pwede mo isipin ng vector ito. Halimbawa, when t is 0, parang time yung t. When t is 0, nasan yung x of 0? 1, 0, 0. So, nakita niyo yung blue na vector? Nasa 1, 0, 0. Ito yung 1, 0, 0. Ang gagawin ko ngayon yung t, paandarin ko from 0 to 4 pi. Dahan-dahan. Ito yung mangyayari. The blue vector will trace what? Will trace a curve in space like this. I think at this point, yan, naka 2 pi na siya. Ay, hindi pa. Yan ang 2 pi. Hanggang 4 pi. So, iikot pa siya ng isa pang buong revolution. Pero habang tumataas yung height. Kasi ano nangyayari? Yung z coordinate mo kasi t, pataas yan ng pataas hanggang 0 to 4 pi. Tignan nyo, when t is 4 pi na yung height. Intindihan nyo? So yung graph ng vector valid function na to, ang tawag niya natin dito ay helix. Para kang paakyat sa parking ng SM. 'Di ba? Yan yung curve na tinetrace ng vector valid function na to. Alam natin na yung function na to ay continuous kasi lahat ng mga component functions ay mga kilalang continuous function sa calculus. Cosine t, sine t, yung t polynomial lang naman yun, di ba? Do you understand me? Kaya ito ay continuous as a function. Yung graph niya, walang putol. Do you understand me? Now, this is something that you will not expect kapag meron ng infinite product of spaces. Tingnan natin ito. Tingnan nyo. This time, ang domain ko ay R. Gumagawa ko ng vector valid function. Pero ang vector ko, hindi finite ang coordinates. This time, infinite, no? Kasing dami ng n sequences. Ang definition ko ng delta of t is t, t. Para simple na lang, lahat t. Alam nyo ba ang tawag sa function na ito? We call this as the diagonal function for a reason. Diagonal function kasi, tingnan nyo yan, when you just take delta from R to R2, no ay R2 lang tayo. So, ang definition natin, t will be mapped to t, t. Bakit diagonal function? Kasi kung ito yung real number line mo, ito yung t, paano siya imamap? Ano magiging image niya? Ang image niya sa Cartesian plane, di ba? So, ito yung Cartesian plane. So, what will be the image of the t? Yung t na yan, mapupunta yan dito sa t, t. Di ba? At habang, imagine mo, i-slide ko tong t pa kanan, or pa kaliwa, ano mangyari sa point na ito? It will trace a curve. Like this. No? Habang si t ginagalaw ko pag ganon, itong point na to gagalaw siya pag ganon. Pag minove ko siya pag ganon, gagalaw siya pag ganon. Kaya ang graph niya ay ganon. Kaya diagonal. Kasi parang nasa diagonal siya ng Cartesian plane. Did you understand? Ang tawag dito ay diagonal function sa topology. So what is up with this diagonal function? At this time, wala ka sa R2. Sa Rn. Yung n, yung natural numbers. Lahat naman to continuous, no? Kasi mga identity functions yun eh. Ayan. Here, for each n, the n component, yung tatawagin natin delta n, kasi pang n na component ng delta n, is just the identity function. Delta n of t equals t. Kumbaga, ito, delta 2 of t. Ito, delta 1 of t. Pare-pareha silang t. Di ba ang identity function, sabi ko dati, kung normal topology lang, continuous yun. Hence, each of the component functions is continuous kasi lahat sila identity under the standard topology in R. Naalala nyo tong set na to?
Y pala ang pangalan ko nung nakaraan. Alam natin na yung set na ito ay open sa Rn kasi Cartesian product ito ng mga open set sa R relative to the box topology. But when you try to take the inverse image of U, kung continuous gusto natin maging si delta, dapat open ito ha. By definition of inverse image, this is what the inverse image will look like. Ang laman yan ay mga T mula sa R so that ang image, which is this, ay nasa U. Sige, dahan-dahanin natin. Ang image mo ay sequence of T's. Kung yan ay nasa U, ito ang U mo eh. What would the implication be? What would the implication be if that is the case? Ibig sabihin yan, yung T nandito. Yung T, yung pangalawang T nandito. Yung pangatlong T nandito. Intindihan nyo? So that would mean that T is in minus 1, 1. At the same time, T is in negative 1 half, 1 half, kaya intersection. Oh my gosh, what's the intersection? Nandito rin siya. Ano magiging intersection ng mga to? Anong intersection yan? Oh, ito yung negative 1, 1. Negative 1 half, negative 1 half. Negative 1/3, 1/3. Ano intersection ng mga hayop na yan? 0, sir. Isa lang point ang mabubuhay sa intersection, right? Very good, 0, singleton 0. So ang tanging T lang na makakasatisfy dito is the T that is equal to 0. Therefore, the inverse image is the singleton 0. Open ba to sa real number line? Doesn't look open to me kasi singleton yan sa real number line. Paano magiging open? Dapat, di ba, pag kumuha ka ng point, dapat may neighborhood pa yung point na ito that still is included in the set. Pero yung sa point na ito, isang point lang siya, kahit na anong open interval ang kunin mo around 0, it will not fit inside the singleton. So this is not open in R relative to the usual topology. So anong nangyari? Open ito, pero ang inverse image niya under delta hindi open. That is a problem in topology. That means, or that translates to the fact that delta, although each of the component functions is continuous, pero yung vector valued function mismo itself is not continuous. Kaya yung result natin sa calculus na kapag lahat ng component functions mo continuous, yung vector valued function mo continuous, that is no longer true when we're talking about infinite product, especially when the topology that we are using is the box topology. This is an unfortunate event. We don't want this to happen kasi gusto natin kung lahat ng mga component functions mo ay continuous, gusto natin yung buong function ay continuous. Ang tanong, what is wrong with this example? The answer is there's nothing wrong with this example. Ang mali dito ay yung paraan natin, ay yung pinili nating topology. Although it is a topology, it's a it is a topology really, but it is not a beautiful topology because it has this weird property, no? Lahat ng component functions mo continuous, pero nung pinagsama-sama mo into one vector, hindi na continuous yung vector valid function. We don't want that to happen. We want that to be true. Kaya lang dito sa case na to, false siya. So ang ang problema dito actually yung topology na pinili natin. So, oh my gosh, sorry. Ano yan? So here is a better idea. So paano yung better idea? Yung nakaisip nito, kailangan parangalan ng
ng Nobel Peace Prize, hindi, charot. Gagawa tayo ng topology, another topology on the product, so that yung gusto nating, yung frustration natin dun sa box topology, mafe-fill in natin. I mean, magiging totoo na kanina hindi eh, di ba? May counter example tayo. By the way, the time now is 5:59. So, I wish to extend the lecture kasi konti lang na lang naman na slides, mga 7 slides na lang. If you are willing to stay, you can stay. If you have something to do, you may leave. Recorded naman ito anyway. Huwag nga lang magloloko yung recording, kundi hindi nyo mapapanood. Yung better idea. Nandito pa naman na tayo sa better idea. Okay lang sa inyo? Yes, sir. Okay lang Yes, sa sir. inyo? Okay lang po, sir. Wala naman yata kayong pasok na eh. So, although the box topology is very natural, I mean, that's the easiest way to think about open sets in the product. As natural it may look, but it really is not that good. That turns out to be the case. So ang gagawin natin, mag-i-invent tayo ng another way of constructing open sets. Not so different from the box topology. Tingnan natin. We will consider another collection of things. Tito, ito, di ba I told you, when I was a student, I was having difficulty at, the box product is easy to understand. The box topology rather. But this type of, topology, I was having really a hard time understanding this when I was a student. That's why I was really afraid kung baka hindi ko ma-explain sa inyo ng mabuti, but this is what we're going to do. Just like before, pag binura mo to, pag binura mo yung end, ito yung basis for the box topology. Okay? Ang gagawin mo lang, gagawa ka lang ng mga product so that each component of the product is open in the respective space. Okay? Tama ba? Yan lang yun eh. So in other words, gumagawa lang tayo ng additional condition. But this additional condition is significant. You will see that later. Ano sabi? So bawat isa ay open, pero anong klaseng open set? Dapat yung bawat isang open set ay yung buong space lang for all but finitely many alpha. I discovered one of the reasons why I was having a difficulty understanding this is because I did not understand well yung logic ng statement na for all but finitely many alpha. Anybody, can somebody explain to me what the second condition means? Sige, gusto ko marinig kung paano nyo naunawaan yung second condition. Please. Anybody? Ano yung sabihin ng U alpha is equal to X alpha for all but finitely many alpha? Remember, ganito yan. Ito yung X alpha. Pag sinabi mong yung U alpha ay si X alpha, o pag sinabi mong hindi equal si U alpha kay X alpha, that means to say, ang option mo na lang maging mas maliit kay X alpha kasi si X alpha yung universe eh. Diba? Kung di equal, ibig sabihin, mas maliit si U alpha. So pag sinabi mong U alpha is X alpha for all, dapat lahat ito X alpha lang. Pero may but eh. But finitely many alpha. Ang ibig sabihin nito, guys, no, ito. Sabihin nito, if you collect the set of all alpha, the set of all indices, so that U alpha is not X alpha, this set is finite. Dapat yung mga cases where hindi nagtutugma yung U alpha sa X alpha, dapat finite number of cases lang yun.
dapat kahit na infinite ito, kahit infinite yung product na yan, dapat karamihan dyan, X alpha lang. Kung meron mang hindi X alpha dito sa product na to, kung meron mang mas maliliit sa X alpha, dapat konti lang sila kasi dapat finite lang sila. Naintindihan nyo? Halimbawa, let's consider a case in Rn. I don't have a lot of examples over here. Let's say yung space natin yung Rn. Ang Rn kasi, ano to? Products of R, several copies of R. Gaano kadaming R? Kasing dami ng counting numbers. Parang pwede mo lagyan to ng subscript. Naintindihan nyo? Pwede nyo lagyan ng subscript para may identifier kayo. So for example, yung set natin kanina, ito, naalala nyo to? Although this may look innocent at first, well, this is open relative to the box topology. Kasi, ang requirement lang naman ng box topology, dapat bawat component open dun sa respective na set. Totoo naman. Mga open intervals lang naman yan. But this one is not open relative to the new topology. Wala pa tayong pangalan. Bakit? Kasi doon sa bagong topology, dapat halos lahat ng components equal lang sa R. Kung meron mang hindi equal sa R, dapat finite lang yan. Meron ba ditong equal sa R? Wala eh, di ba? So dito, lahat ng mga components mo ay hindi equal kay R. Ilan yun? Di ba infinite yun? Dapat pag binilang mo, yung number of sets na bawat component hindi equal sa R, dapat finite lang yun. Example, halimbawa, itong V na ito, ginawa ko minus 1, 1, cross R, tapos minus 1/3, 1/3. Tapos lahat na ginawa ko ng R, yung mga susunod. Yan. This is in B prime. Okay? This is in B, but this is not in B prime. Naintindihan nyo kung anong laman ng B prime? Kung meron mang hindi mag-equal kay R sa mga components, pag binilang mo, finite lang. Isa, dalawa. Kasi lahat na puro R eh. Do you get me? Yes, sir. Isa lang yung nag-like. Damihan nyo naman. Ayan, dalawa na. Madami na yun, no? Naku, may nag-heart pa. Mga sip-sip. Charot. Naka-record pala tayo. Okay, yan ang ibig sabihin ko ng for all, but finitely many. Sabihin, kung hindi man to matutupad, ilan lang yun? Konti lang. Finitely many cases lang. Kaya, meron tayong mga immediate, Now, you can verify that this is a basis for a topology kasi similar lang naman yung definition niya dun sa box. Maliban sa may additional condition lang siya na kailangan mong i-check. Okay, I will not do that anymore kasi maubos yung time natin. Ang tawag natin sa topology na to, na ma-generate ng basis na ito, we call this the product topology. Halatang may kinikilingan eh, no? Ito yung tinawag nating product topology. Isa ang tawag lang natin box topology. Kasi mukhang box talaga yung mga yung mga basis elements doon. Dito, paring hindi. Tapos yung topology na hindi denote natin by T-prod. Product. Biro mo, the fact na ginamit natin yung word na product sa topology na to, parang bibigay yun ng impression na mas kinikilingan natin yung topology na ito rather than the first one. So, meron lang kayong mga ilang bagay na kailangang malaman sa product topology. Tingnan niyo yung example ko kanina. Etong V, open siya sa product topology. Kasi ilan lang yung hindi R? Dalawa lang. O di ba? Kahit na dalawa lang, lahat naman kasi ito open sa R. Kaya pasok siya sa box topology. In fact, lahat ng mga nasa
product topology ay nandoon sa box topology. Pero may mga open sa box topology na hindi open sa product topology kasi mas mahigpit ang requirement ng product topology para maging open ka. Di ba? Merong stricter na rule yung product topology to be open over the box topology. Do you understand me? So, sino ang mas kaunti? Mas kaunti yung open sets nung mas strict kasi mas marami siyang ano eh. Pero di ba yung unang condition ng product topology, yun yung condition ng box. Kaya basically, lahat nung nasa product topology na open sets ay open din relative to the box topology but not vice versa. May language tayo dito eh. Sino ba yung coarser? Di ba may word na coarser? Sino yung coarser? Pag sinabing coarser, mas malalaki yung tipak ng mga open sets. So sino yun? Mas kaunti ang coarse, di ba, kaysa sa fine. So sino mas kaunti? So the product topology is coarser than the box topology. Am I right? Tama ba yun? Yung product topology ay coarser sa box topology. Yeah, I think so. But so at least they are comparable kahit hindi sila parehas. Take note, hindi yun parehas ha. To emphasize, lalagyan ko ng ganon. Ibig sabihin, the product topology, nagkaiba yung T, oh. Mali ako ng pagkakatype sa lahat. Yung product topology nasa loob ng box, pero hindi sila pwede mag-equal. Merong element yung box na wala doon sa product. Ito pala example ko eh. So this is an example of an open set relative to the box topology but not open relative to the product topology. Kasi hindi pa pwedeng ano yan, open sa product topology. Kasi para maging open dito, dapat almost all of the components dapat equal lang sa R. Maliban sa ilan na finite lang. So there's a question here. For finite products, parang sa Rn. Ano ba Rn? For finite products, wala raw pinagkaiba ang product at box topology. Ayun naman pala eh. Di ba nga natin pansinin yung infinite na products? Hindi, kasi importante yan sa topology. Bakit? Kasi lagi naman ang product topology subset ng box topology, no? Tama ba? Ang hindi laging totoo, yung box topology, yung open sa box, may not be open in the product. Halimbawa, kumuha ka ng, ito, minus 1, 1, cross, minus 1, 1 na lang. Halimbawa, ito yung pinakamakulit, no? Hindi mo sinunod yung condition ni product. Kunwari, wala kang ginawang R among the components. So, ito'y open in the box, di ba? Obviously, kasi, ang tawag nito, lahat naman ng mga components mo open eh, di ba? Yun lang naman ang condition ng box. Open din ba to in the product? Ilan ang hindi equal sa R? Pag binilang mo to, finite kasi. Ilan ang hindi equal sa R? N. Ano ba yung N? Di ba finite? Kaya, open siya sa box, open din siya sa product. In fact, lahat ng mga open sets mo in the box topology, nagiging open in the product topology basta there are just finitely many components in the product. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo ba? Bakit parehas lang ang product at box kapag finite number of components yung product? Sa case ng mga finite dimensional na spaces. So, ibig sabihin, pag finite lang ang dimensions, wag nyo nang abalahin ng mga sarili nyo sa pag-iisip ng difference ng product at box topology. Kasi parehas lang yon. Nagkakatalo lang sila when there are infinitely many components in the product, just like in the case of Rn. Okay? Sige. In fact,
Dahil finer yung ano eh, yung naging continuous nga yung mga projection maps under the box topology. Bakit continuous din sila relative to the product topology? Kasi if you're going to look at where's the proof a while ago. Hanapin ko lang ha, wait lang. Yung projection maps. If you look at the proof, tignan nyo yung inverse image ng U. Ayan. Ilan dito sa mga components na ito ang hindi equal sa whole space? Di ba isa lang? Si U lang. Siya lang yung nag-iisang bagay na maaaring hindi equal doon sa X alpha. Lahat ng other components are just X alphas. Di ba requirement? U alpha is equal to X alpha for all alpha except for a finite number of alphas. Isa lang naman yung yung hindi nag-equal, posibleng hindi equal sa X alpha. So ito, kung open to sa box, kanina open siya sa box kasi simply because lahat sila open. Pero dahil isa lang naman yung possibly hindi equal sa X alpha, yung U, open din yan sa product topology. So nananatili pa rin yung theorem na ito. I mean, may mga theorems pa rin na mare-retain. Yan naman ang gusto kong sabihin. Okay? May mga theorems na mare-retain. Ay, ito pala sinulat ko eh. Hindi kasi nagbabasa ng sariling slide eh. No? Isa lang naman yun. Okay? In fact, ito yung one good thing about the, what do you call this? The product topology. When you have infinite products, the product topology is the smallest topology where these projection maps will be continuous. Yung box topology kasi maraming laman eh. Kumbaga, hindi mo kailangan masyado ng ganung karaming mga open sets para maging continuous lahat ng mga projection maps. Kumbaga, yung product topology lang na mas konti ay enough na para maging continuous sa mga projection maps. In fact, siya yung smallest one. Okay? Think about this. Bakit siya yung smallest, ha? Ito na. Ito na yung main theorem of the day. Kunwari, ito ngayong product natin, in-equip na natin hindi ng box, but of the product topology. Gumagawa ako ngayon ng vector valued function, si F. Ang domain mo ay isang topological space na Z. Ang image mo nandoon sa, imagine mo ito yung interval kanina. Ito yung Rn. No? Ganun na lang, para hindi kayo mahilo. Magiging continuous daw ito if and only if each component function f alpha, tingnan niyo yung range ng f alpha ha, nasa loob ng x alpha kasi nasa pang alpha na coordinate lang yan. Matatagpuan, di ba? If and only if each component function, si f parang bale ganito yan ha. Yung f of z, pwede mo siyang isulat ng, halimbawa ang a ko na lang ay n. So, pwede mo siya isulat ng f1 of z, f2 of z. Meron siya mga component functions na tinutukoy. Ganyan. Okay? Yung sabihin ko ng f alpha, f na may subscript. Are you okay reading the theorem so far? Wala pa tayo sa proof. Yung mensahe lang ng theorem. Continuous daw ito kung lahat ito ay continuous. At pag ito ay continuous, lahat ito continuous. Ito yung frustration natin kanina, diba? Hindi siya nangyari sa box topology. Mangyayari yan kapag product topology. And we were successful of constructing a better topology than the original one. So, anong unahin natin? Yung pag ganun muna. Assume that this map, yung buong F, yung vector valued function, continuous. So, by definition, lahat ng ang open sets dito relative to the product topology, dapat, open sa Z. Assumption yun.
Papakita natin na yung component nung yung bawat component ay continuous. So I will fix an arbitrary index. Next, ayan nga, we show that F alpha, which maps C to X alpha, is continuous. May gagawin ako. I'll pick an arbitrary point in Z, and then I will consider the composition. Tingnan natin, balikan natin. Si F kasi sends Z to the product. Teka nga, ayusin ko lang ha. Z to the product, that's F. Naalala niyo yung projection? Yung projection, pi alpha, this maps the product to X sub alpha. Pumupunta ka lang sa pang-alpha na coordinate. Therefore, I can take this composition. Ito yung pi alpha circle F. Kasi kung sino yung nauna, nasa kanan. So if I take the image of Z under this composition, definition ng composition, kanya lang naman, anong ibig sabihin ng F of Z? Yung Z ay point sa Z, pag in-apply mo si F, magiging ano siya, yung maraming components. Na? Yung, yan, ito yun, no? Magiging ganito siya. Ito siya after transforming. Para siyang vector na maraming components. Bawat component mo ay F alpha of Z ang itsura for each alpha. Okay? And then you are applying the projection map. The projection map recovers the alpha coordinate of the vector. So if this is your whole vector, ano yung pang alpha? Ito yung lalabas, ito lang, yung F alpha of Z. Do you follow this equation? Did you happen to follow this equation? Ulit. If you apply F on the point Z, it will be in this, ito yung vector valued function mo. Meron siyang maraming components. Ito yung F1 of Z, comma F2 of Z, comma F3 of Z. Eh, hindi naman kailangan ganun yung index set di ba? Kaya ganyan, sinusulat ko lang ng ganyan. Pag kinuha mo yung projection na itong vector na to on the alpha coordinate, you will just get the alpha component function. Naintindihan? Yes. Okay. So because Z is arbitrarily selected from Z at nag-equal ito, anong ibig sabihin yan? Aha. Equal lang pala, sir, yung F alpha. Parehas lang ng ginagawa yung F alpha na component sa composition ng projection pi alpha with F. Kahit na ano yung alpha. Okay? Tapos na. Alam niyo bakit tapos na? Si F kasi continuous. Si pi alpha, sabi natin, with respect to the product topology, continuous din yan, di ba? Sabi ng previous lesson, ang composition ng dalawang continuous na function ay continuous. Kaya yung component function mo na F alpha ay continuous din. Alpha is arbitrary. Therefore, lahat ng component functions mo will be continuous. Pero actually, the problem is not in this direction. The problem is in the backward direction. Kumbaga, totoo rin ito kapag box topology ang gagamitin mo eh. Wala pang papel na ginagampanan dyan yung product topology. Makikita niyo yung papel ng product topology sa pabalik. Ito na tayo. Ayan. Ang pabalik, assume that each component function, F alpha, is continuous. The question now is, bakit yung F mismo, yung buong vector valued function mo, magiging continuous din? Assuming a product topology for the product space. Ayan. So we will show that this is continuous by doing the following. Kukuha ko ng open set dito. Di ba ganun yun? Pero yung open is relative to the product topology. Ipapakita ko yung inverse image ng ng U ay ay open sa Z. Kailangan open sa Z yung inverse
image, no? So that's what we wanted to do, to show the continuity of F. Ganito. Kung i-open set si U, ito, di ba under the product topology, ang mga basis mo yung may U alpha is equal to X alpha for all but finitely many, yung B prime. So, pwedeng assume na lang natin na si U ay element ng basis na yon. Kasi lahat naman ng open sets binubuo ng mga basis elements na yon from B prime. So, i-prove na lang natin yung case whenever U is one among those basis elements. Ano itsura ng basis element? Product ng mga open sets U alpha in X alpha so that U alpha is X alpha for all but finitely many alpha. So, sabihin sa product na ito, halos lahat ng mga U alpha equal lang sa X alpha. Kung meron mang hindi equal, pag binilang natin, finite lang sila. Okay, may papel na gagampinan mamaya. Tignan niyo mabuti. O diba, kukunin nga natin yung inverse image ng U and show that it is open in Z. Babalik ka lang lagi sa definition ng inverse image. The inverse image of U under F consists of all points in the domain Z whose image is in U. Ano pang ibig sabihin ng F of Z? Ang F of Z ito yung vector valued function mo, kaya pwede mo siyang isulat in the component form. Ito yung marami ng components. Tapos ang U mo equal dito. Kaya mapapalitan ko yung U na ito neto. Makita nyo? Ito yung F of Z. Ito yung U. Para lang meron kayong idea, ito yung nangyari. Ay, sorry. Parang kapag ang N natin, ang A natin ay ginawa kong N ulit. So yung F of Z, hindi ko siya susulat ng F of Z. Pwede ko siya sulat ng F1 of Z, F2 of Z, and so on. Ito yung dinidenote ko ng Fn of Z, N in Z, ay N in N. Yan siya. Ito. Kung ang index set mo ay N, ganyan siya. Okay? Marami to. Nandun sa definition, nandun daw ito sa product yung mga U alphas. U1, U2, U3, and so on. Anong consequence niyan? Kung itong point na to ay nasa product na to, nagsabihin yan, yung F1 of Z dapat nasa U1. Yung F2 of Z dapat nasa U2. And so on. Yung F3 of Z dapat nasa U3. Now take note. Yung U alpha equal lang sa X alpha for all but finitely many alpha. Balik tayo. Ito ngayon yan pag nire-write ko. So ang F alpha of Z, nandun lang sa U alpha for all alpha in A. But remember, kaya nang sabi ko, itong U alpha, X alpha lang naman yan most of the time. Kung hindi ito equal sa X alpha, pinilang mo kung ilang cases yun, finite lang. Ito yung mangyayari. Therefore, yung Z nandun sa inverse image, if and only if Z is in the inverse image of U alpha for all alpha. Bakit? Ito yun eh. Wait lang ha. Ito yun. Pag kasi ito ay totoo, para mong sinasabi si Z ay nasa inverse image ng F alpha, ng U alpha under F alpha. Okay? Kapag kumuha ng Z dito, yung Z mo nandito. Ito yung sinulat, ito yung sinulat ko dito. Kapag may mga for all na ganyan, di ba naalala nyo pag for all, intersection yun. That proves to say na kapag nandito ka, for all alpha, nandito ka sa intersection na to. Kaya yung inverse image ng U ay intersection ng mga inverse images na ito. Remember, the goal is to prove that yung inverse image ng U ay open. Sure tayo. Lahat kasi ng F alpha continuous, di ba? Lahat ng U alpha open.
Sure tayo lahat ito open. Pero hindi tayo, ito na yung importanteng portion. Hindi tayo sure kung ang intersection nila ay open. Naalala nyo? Oo, ang union ng mga open sets, kahit ilan sila open. Pero pag intersection, mag-iingat kayo. Sure ka lang na open pag finite intersection yan. Naalala niya? Basic axiom yun, topological space. Diba? So, wala tayong alam dito kung ito yung open. Pero gusto natin maging open. Ganito. Dito na papasok yung pagiging product topology niya. Di ba yung U alpha kasi, equal lang siya sa X alpha for all but finitely many alpha. Kumbaga, kung kukolektahin mo lahat ng mga cases where they are not the same, finite lang yun. So, kunwari, ito yung lahat ng mga cases which is just finite, kung saan hindi nagtutugma yung dalawa. Bakit? Kasi kapag equal itong dalawa, teka lang ha, pag equal kasi yung U alpha sa X alpha, pag kinuha ko yung inverse image ng U alpha, inverse image lang kasi siya ng ng X alpha. X alpha, ito, when you look at this, siya yung buong codomain ng function. Kaya ang inverse image niya yung buong Z lang. Okay? Ganito. Kapag equal tong dalawa, ang inverse image na ito ay Z lang. Pero kapag hindi sila equal, mas maliit sa Z, yung intersection ay yung inverse image na yan. Di ba kapag may intersection ka, ano ba, marami kang intersection, nasa loob ka ng Z. Nasa loob ka ng Z, ito yung mga sets mo. Pag nag-i-intersect ka, tas isa sa mga set mo ay Z yung universe, ano yung intersection mo with the universe? Ano ba si A ay subset ng Z? Sorry. Ano intersection ng A at Z? Di ba A? Nababaliwala yung mga Z. Nababaliwala yung mga Z doon sa intersection. Do you get what I mean to say? So kung most of the time Z lang naman ito, ilan lang yung mga cases na posibleng hindi ito Z, ito lang yung mga cases na yon, yung intersection na yan, ayun o, most of the time, itong mga to, equal lang sa Z. Kaya yung inverse image na yan, magiging finite intersection na lang. Kasi ang katotohanan yan, marami yan, may mga Z pa dyan. Diba? Ito yung mga cases where, ano ba yan? U alpha is equal to X alpha. Ito yung mga cases where U alpha is not equal to X alpha. Finite lang yon. Kasi yung universe doon sa sa inverse image, di ba? Kaya mababaliwala lang sila sa intersection. Yan ang may iwanan. Dahil finite intersection na ngayon yan ng mga open set, pwede na nating sabihin na yan ay open. And therefore, that proves our claim. Kasi kung open pala si U dito, yung inverse image niya, open din pala doon sa Z. Hindi ko lang nasulat dito, open in Z. Which proves our claim that F is continuous. Nakita niyo importante na product topology ang gagamitin? Kasi otherwise, wala kang magiging conclusion dito. Hindi mo pwede, kung box topology, yun yung critical na portion eh. Kung box na topology, hindi mo pwedeng i-conclude na ito ay open. Na-conclude mo na open yan kasi product topology yung ginagamit. Halos lahat dito Z lang. Finite lang yung hindi, posibleng hindi Z. Did you understand? Dahil sa finite intersection property ng mga open set. Kaya yung function na ito, kanina hindi to continuous. Kasi box topology ginagamit, nakahanap tayo ng example ng open set dito ng inverse image ay hindi open dito. Under the box topology, kaya hindi siya continuous. Pero ngayon, dahil product topology na tayo, lahat ito mga identity functions, so lahat sila continuous, matutupad na yung pangarap natin maging yung pangarap ng delta na maging continuous.
inallow siya ng product topology to become one among those continuous functions. Pero tatandaan nyo, hindi pa rin yan continuous and when Rn is equipped with the box topology. So yun yung kwento ng box at product topology. I hope that you have learned something today. For next week, we are going to cover connectedness of spaces. Ano yung sabihin ng connected? Ano yung sabihin ng connected? Nandiyan pa ba kayo? Nandito pa, sir. Sige na nga, stop ko muna yung Yes, recording. sir.